Hello ma'am, ito po yung video update ng pinagawa niyo sa akin. Tapos na po siya. Actually, yan o, meron siyang piping. Nilagyan ko na rin ng piping para ma-satisfy kayo. Maganda po pagkaka-upholstery niyan. Yan, nakabalot na siya actually. Ready na po siya. Kaso nga lang ang problema, habagat dito. Walang madadaanan. Yan o, nilagyan ko ng lona para hindi siya protection niya, hindi siya matuluan, hindi siya mabasa, hindi siya mag-moist. Tinaas ko na rin po in case na tumaas ang tubig. So, ayan. Yan, naka-ready na po yan. Kalas-kalas lang siya. Tapos daan buuhin sa ano ninyo. Thank you ma'am, bye-bye. Update lang po.